pasok tayo dyan. But it's only 40 meters long and 3.66 yung height and width niya. For the meantime, kasi yun pa lang yung ating na-develop. Pero may butas pa pala. Ito muna yung ating kasi pagpapasok ka pa doon sa maliit na butas, it's already, duck walk ka na eh. Paloob sa pahan namin, St. Ferdinand. We have also one in Malalang and dito sa may eskwelahan dito. So possible daw, sabi kasi sa amin ng mga nakausap namin matatanda, possible na connected lahat sila. Pwede papasok ka dito, lalabas ka sa kabila. So, pero hindi pa po yun nare-restore yung iba. Ito pa lang po yung in-open natin for public viewing. We open a garden and we also have a Japanese restaurant over there. Added attraction po sa atin. And the restaurant namin masarap siya. Very affordable po. Ang mga ramen namin nag-range lang yan ng 45 to 60 pesos. Budget. Develop lang po siya last June 2015 and then nag-open po for public ng February 2016 po. Siya po si inventory man. Nakikita na po siya usually sa first chamber po ng Japanese War Tunnel. Bali siya na po kasi nagre-record lahat po na nangyayari dito po sa loob. Gayon na din dyan sa labas ng tunnel. Japanese call this one po as their dungeons or garrison, but for us Filipinos, mas aware po tayo as their torture chamber. Bali dito na po kasi nila pinapahirap lahat po ng mga Filipino prisoners na nagva-violate sa mga rules ng Japanese at yung iba namamatay na po sa suffocation dahil pinagkakasya nila dito ang napakaraming tao. At kapag may mga namamatay na po, hinuhulog na lang nila dun sa may butas na yun na before may lalim po siyang 10 feet pero sa ngayon nasa 6 to 7 feet na lang siya. And then the one who tortured them was Sergeant Mutsuhiro Watanabe po. Bali nakarating po siya talaga dito sa may barangay Santo Tomas. And an actual empty shell of a bomb po during the World War II that was found on this site. But for now, ginagamit po nila yan sa mga schools at simbahan po as their bell. Yung remnants po of the Japanese War. Bali, totoo po lahat ng to, maliban po dun sa tatlong yon na replika na po ng bomba na sinorender po nila sa may Philippine Army dahil active pa po siya nung nahukay. Ang mga vintage bomb po kasi wala po silang expiration so anytime pwede pa rin po sila mag-explode. Ganito po talaga yung itsura niya. Itong isang to, deactivated na po siya. Yes po. Bali, 8 bombs po kasi na-retrieve nila. Yung iba po, hindi pa po pinapa-display para na rin po sa seguridad natin. Tapos, yung kanilang mga baril po, and then yung isa sa mga pickaxe po na ginamit po nilang pambukay dito po sa tunnel. Tapos, the sword is that one po for harakiri or the secret suicide. During the war po kasi kapag alam na ng Japanese na mamamatay sila sa war, pinapatay na lang po nila yung sarili nila kasi mas banal po sa kanila yon. And then, the cantines and miskits po, at yung mga helmet na gawa na po siya sa metal. The machine gun po, bali they found this one somewhere here in Ilagan na and then inassemble na lang kasi wasak-wasak na po siya noon. Serve rifle po with bayonet and then they call this one po as garan. Bali nilalagay nila tong bayonet sa dulo po ng baril whenever they don't have the bullets. Bali itong butas po kasi na to, hindi pa po nila binubuksan or nire-restore until now para na rin po sa seguridad natin. Come and visit us here at Ilagan Japanese Tunnel. Dito po siya sa City of Ilagan, Isabela, located at Barangay Santo Tomas. For more inquiries po, you can visit our page, Ilagan Japanese Tunnel, City of Ilagan, Isabela. Lahat po mga information na kakailanganin niyo po. Any questions, nandun po lahat. Maraming salamat po and domo arigatou gozaimasu.